hello mabuhay. This is me, yours truly, Jeffy Debon, and welcome to my YouTube channel. Hi guys, I'm so happy today. But good morning everyone. I just woke up. Ngayon, mag-prepare tayo for the run to the world. Mag-run tayo at the same time, magbabike tayo guys. Ayan. Gising ko lang. Time check. Anong oras na ba? It's 4:42 AM. So, umaalis ako guys. It's 6 o'clock AM in the morning dito sa bahay. Ayan, hilata pa ako guys. Ayan. So guys, I'm so happy. Bakit? Kasi thank you so much sa support nyo. Kasi umabot na tayo. Na-reach na natin yung 1,000 subscribers. And yan, 1 point something na tayo guys. Thank you so much. Thank you sa support nyo po. I love you everyone. I love you Madlang Pepoy, and I love you mga ka-Angry Bird also. So ayan, guys, end ko na muna tong video, and then itutuloy ko na mamayang magpe-prepare ako. Itutuloy ko na lang, then i-show ko sa inyo. Maghihilamos lang muna ako. Bye for now. See you again later guys. Hi guys, I'm back. So now, kukuha na tayo ng damit. Hello, I'm back. Yes, nandito na ako sa bahay ni Lolo.
tayo. Yun. Ito ko na, pinapasok ko na yung bike ko, then pumapasok na ako. At the same time guys, nag-workout din ako sa loob. After kong mag-run ng 5 kilometers. Everyday, nire-reach ko yung 5 kilometers guys. So ayan, ito yung susi, bubuksan na natin. Then, para makapasok na tayo. Guys, look at sa tingnan nyo dun sa hindi ko alam kung makikita nyo. Yan o, diba? Ang daming amog. Yun o, yun, doon o, diba? Maamog pa guys, diba? So, it's obviously na super aga pa. It's 6 o'clock in the morning guys. Yan, exact 6 o'clock. Ayan, kapasok. So, ngayon, ito, bubuksan ko na yung gate. Buksan ko na para makapasok na tayo. So, ayan, nabuksan ko na siya. Ang hirap lang na kasi. So, ayan. Pasok ko muna ito. Hi, Lolo. Good morning. Ayun, si Lolo. Meet Lolo. So ako magro-run muna ako. Ay, magro-run. Mag-ano muna ako, mag-walk ng 2 times. What else? Tatanggal muna ako ng gloves. Bitawan ko muna yung camera ko. Ayan, tatanggal muna ako ng gloves. Hindi mainit sa kamay. Tanggalin ko muna yung gloves ko. So guys, sama kayo sa mag-walk. Sama ko kayo ng konti. Ayun lang naman yung nilalakad ko guys. Tinatakbuhan ko. Ayun guys, may tumatakbo. Ayun. Nag-jogging na guys. Ayun lang naman yung tatakbuhan ko guys. Ikot lang naman ako dyan. Yan, sa buong ikot na yan. Ayan lang. Yun. Yun lang yung tatakbuhan ko. Actually, meron pa doon sa bandang likuran, yun doon sa dulo-dulo. Yun, niikot ko din yun. So guys, bye for now. Mag-walk muna ako. And then, after kong mag-walk ng 2 times or 3 times, it depends, mag-run na ako ng 5 kilometers for today. And then, after that, isi-show ko sa inyo yung paano ako mag-workout dito sa loob mamaya ka. Bye for now and see you later. Guys, look at ako. Look at the surroundings. Hindi paligid guys. Ang amog-amog guys, diba? So nice. Good morning everyone. Tingnan niyo yung paligid. Ayan o. Ayan guys. Ang guys. So ang aga ko dito. Good morning everyone. Happy Friday. It's Friday guys. Hello. Ayan guys. So, tingnan niyo oh. Ang ganda-ganda. Yung banda doon madilim, pero pag nakarating na ako, hindi na. Ang ganda ng sarap. Sarap ng feeling na ganito. Yan, diba? Eba na ako. Eba na ako kay amog. May doon. Tingnan nyo doon, banda doon. Para ako nasa Baguio. Desierto. Kasi nila yan guys, extension ng eternal peace. Nililinis na nila, siguro puno na yung dito. Ayan ako, tingnan nyo guys ayan diba ito yung nilalakad ko guys, tsaka tinatakbuhan from doon sa basta doon sa labas hanggang dito sa likod, tinatakbuhan ko guys. So everyday tinatapos ko yun.
tayong 5 kilometers. Ayan guys. Nice, okay, bye! Ay guys, ayan, tagaktak ng pawis ko guys. Tagaktak ng pawis ko guys. Yan, kanina, nakapagbihis na ako. Nakapagpalit na ako ng damit ko guys, ayan. Yun. Kasi sobrang pawis ko. Yan, nandito ako, nagsinja ako ng kantina para kay Lolo. So, ayun. Paparating yung mga nagja-jogging. Dumadami na sila. So, ayan. Guys. So, anyway guys, tatapusin ko na yung video ko dito. Yun. Tapos na, papahinga muna ako guys. Thank you for watching. Thank you for viewing this live video. Please don't